Sound check. Bakit kailangan puso ay masaktan? Hanggang Hi guys! at McKinley. Yeah, we're going to visit our Grand Canal. Our Grand Canal chart. Mga good? Yung Grand Canal. Yeah. Grande gini siya nga canal, guys. Kay from the word itself, from the name itself, Grand Canal. Yeah. Tabiyo. Sabiyo. So ano ko pagkaon ani? Umay! A few moments later. Guys! Nami karon sa McKinley. Pwede lang may dira. Pwede siya maklaro. So Grand Venice Canal! Let's go! Guys, na day kay May ka na. May kanina tapos sigat ra. Asa ba na? Ano po? Ayun, dre. Oh, nice kay siya. So, ganina pa mi nauhaw, tapos abot mi og 7-Eleven, nasulod mi. Tapos, amo gipalit, mapawala sa uhaw. Ice cream! Oh, yes, so okay ni karon. So, first thing na muna buhaton is mangita og Mizu. water. Let's go! So, welcome. May I call you mine? You is mine. May I call you mine? Brings a happy life with me, but we're together, we're here, together. Oh! Ay, mo na So, Ganito sa inyo kami. oh! Look guys! So, muna ang Grand Canal. So, though, pwede. Look. Sindot mag, ano. Ngayon, nagasakay-sakay. Wala lang sakay. Bantay ka. Ay, sakay. So, for dito na nagasakay. Ikaw, sasok na nagtubig sa Starbucks. Supermarket. Kasi gusto ka pa na kayo A few moments later. Hi guys, I'm Snake Princess. Snake Princess ko. Tulo ko sa klase na snake. Kumula ka sa? Ah? So yung tawag itong naganda ko ang gari. Cobra? Nandot ka lang. A few moments later. So, man may picture taking. Continue na ta sa ito ang videoing. A few moments later. Pagpuntrayan ako sa tawagan ni anak. Pagpuntrayan ka. Oh, take up. Guys, dig up is free. May pa kayo ba?
water. Ay, kaulo. Pangita na. Ay, kupulbaan ko ba sa siya akong kauban guys kay hindi maulaw. Kaulaw mo, di ba? Ikaw mabuhi o magbabaw ka? Yes. Yap to, mix kita. Nakita na sa another free water na nandiyo doon. Yeah. Social pa kayo, Garnet. Yeah, so kayo tanawa. Oh, thank you so Pangutana. much for this free water break. Pangutana is, thank you ba ng baso? Go. Ay, Kita sa dulot. Yes, makainom na kami guys. Cold water. Ano tag na pakulo diri ay? salamat yun. Hindi na pinamabasa. Balik. If you feel dehydrated or thirsty, please have yourself water. It's free. It's free. A few moments later. Decorations. Sakta na yun. The love of family is life's greatest blessing. Don't choose your family, they are God's gift. As you are to them. You wanna know who I'm in love with? You wanna know who I'm in love with? You wanna know who I'm in love with? Read the first word. Hello kasi. Kapag kayo mo ang ano ba? A few moments later. Pero dark lagi ay. Forever. Together kami dito. Balo di ka mo. Sige, sige, sige. Wait forever. Ay, magbuwag. Ragyapon mo daw. Wait forever. Ang sususyos. Baya. Magbuwag. Ragyapon mo. Ay, da. Mangdakpag na. Guard. Talihog din. Dakpag na sila. Kanang nagunit-gunit kamot. Nag-picture-picture. Ang susus. Sus. A few moments later. Yoga na? Hindi na pero picture na. May na. Ako na pala. Ito yung bag. Hindi ko makita ang picture. Ganun na yung namin guys. Hinari mi sa yoga class. Sabat. So guys, na daw show si Jaya dari niya 7 p.m. So we decided to wait for it and to watch. So yes. Watch her perform. Now the time is 5:55, so 1 hour to wait. So magsuroy-suroy sana na. Buwan na daw to dirang niya. Di ba po? Number 1 Japanese store in the country. Okay. Everything you need only for 88. 88. Sure. So guys, nanapunod ko na yung abat. Balo mo sa yung ginaingon na abat. Tara! Abot sila. Ay, mo to talaga sa Oppo ba? Hello! Wala ka.
Hindi pala na-play kuya. Again. Wow, Koreano pala to. Kala ko Pinoy. Nice to meet you, kuya. Ay, yun. Tanda na ako, kuya. Sa patingin nyo. Thank you. Hanapin yung kaibigan ko, nawala. Sige na ba? Ay, boyan. Uy, Ano ko ni boyan? Nasaan ka? tara. Kailangan ng video-video ko, wala din na-record. Sayang. A few moments later. Guys, sa Padol Midori Sanay program, kasi mga kanta din nga ako ang beloved friend. Ma-discover. Para sa tawag ng pangalan. Ay, kanta? Ada si Jaya dari guys. Yeah. So, mga lovers na kagaya ninyo, ano masasabi niyo sa inyong dinededicate ninyo si Jaya? Grabe tawa si ate. Ngayon si ate, maraming salamat sa inyo, ha? O dito naman tayo sa bandang dulo. Sino mo siya gusto ng sample? Magkakaroon naman ni Miss Jaya. May compliant pa, Joyce. Nilalagay mo yung Hindi mo walo. Ayan, galing na po rin mo pala. Hello, sir. Saan po kayo? wala, ayaw niya kumanta. Ano po pangalan nila? Oh, yun naman. Ayan. Sir, sino po mga kasama ninyo? Nasaan po yung misis ninyo? Probinsya po, taray. Sir, safe na safe ba? Probinsya. Sige na po. Sir, gusto niyo po mag-sample ng mga awitin para naman po talagang mabigyan din po ng flavor na guy version naman, di ba? Ayun, taray. Tinalo mo pa yung mga artist na ano dito, ah. Ay, usahay na. Pagkakinisag na mukhang tagad pero karoon na ang nindot na chance. Dili siya makalagay. Hindi ko na iiwan. Medyo iiwan na ito sa probinsya. Sige, ready, sir? Palakpakan naman natin si sir. Kailangan talaga yung mag-support tayo sa ano. Kay Sir Dito bilang nakabito ka pa, sir, ha? Parang di Sir, mo alam mga kanta ni Jaya. Titos ka ba? A few moments later. Ito lang ang practice. Yes, it's your time to shine. Sige na, sige na. At syempre, meron na slide na ano natin, participant. Ayan, ito na. Go, Babs! Ate mo, girl. Ayan, fresh na fresh. Taray ni ate, parang ano ha. Jogging lang tayo ha. Ayan, ready na. Dito ka kunyari ikaw si Miss Jaya para ma-experience mo naman. Diba? Pihira yan. Sa lahat ng maraming tao, diba? Ito ng pagkakataon mo. Upo ka muna dito. Para kunyari ikaw si Miss Jaya. Ayan, anong pangalan mo? Lizelle ko. Ang ganda ng pangalan niya, Lisa. Taga saan? Taga Mindanao. Ay, Mindanao. Oo. Sa Mindanao, kasi malaki yung Mindanao. Di ba doon yung Davao, yung Cotabato, South Cotabato, doon yung mga ganon. The land of beauty and bounty, Lanao del Norte. Ay, Lanao del Norte! Yan to, paano tawag doon? Land of beauty and Taray! Beauty and bounty! Taray, ikaw na talaga yan, girlie. Sige, girlie, anong mga pinagkakabalan mo sa buhay? nag-aaral po ng Nihongo. Ay, may pagka-Japan ka pala, di ba? Nakakaloka talaga ng Bonggelaryum. Pero ikaw ay, ba't ka nag-aaral ng Nihongo? To get the opportunity po na Ay, gugugora ba sa Japan? Oo, magtatrabaho ng berry-berries. Konnichiwa, arigato gozaimasu. Sige. Ay, hello po. Ayan. Sige, handa ka na bang sumampol ng very nice? Kunyari, tawag ng tanghalan to, ha? Ayan, ha. Palakpakan naman natin si ate girl. Fresh na fresh from Lanao del Norte. Okay. Ready? Ano ba kakantahin mo? Dahil tanging ikaw. Dahil tangi ikaw habang nanginginig pa siya. Nakabahan ka ba? Inhale. Exhale. Ayan, ang baho. Charot lang, hindi mabango yung hininga niya. Sige, game. Nakikita niyo po ba siya dyan?
Or dapat nakatayo? Tayo ka na lang kaya para mas lalo lumabas yung boses mo tsaka para makita ka. Okay ha? Pakinggan na natin ang boses ni ate mong girl Fresh from Lanao del Norte. Sound check. Bakit kailangan puso ay masaktan bago maintindihan Ang sakit kahit iwas ay naroon sa damdamin. Kaya kumalik ay nararamang kapit dahil tanging ikaw ang siyang mahal. nang mawala ka ng minsan, hindi ko matanggap. Hindi ko matanggap. Dali, pag ika'y wala, Diyan kapag wala ka, wala rin ang tuwa. O, diba? Taray mo dyan! Nanggaling ka sa Lanao del Norte, pero talaga naman naka-duet mo. Si Miss Jaya ng bonggang-bongga. Ano masasabi mo doon? Oh my God, it's very heartwarming. Right! Di ba? Nakakakilig ng Bonggelaryum. Yung idol mo, yung lodi mo, naka-duet mo ng very nice at mamaya may pagkakataon ka pang maka-meet and greet siya with matching photo op. Pero pang iniintay ninyo, i-download nyo na po ang kanyang album Queen of Soul sa Spotify, Apple Music, Amazon at other digital platforms nationwide. Maraming salamat sa iyo, baby girl. Palakpakan naman natin siya. Hindi lang yan, meron ka pang regalo mula syempre sa Mellow Medical Group. Thank you! Ayaw, palakpakan naman natin siya, guys! Eto na! Eto lang ang tanong ko sa inyo. Handa na po ba kayo makita ang Queen of Soul? Ako talaga namang ramdam na ramdam ko ng excitement po ninyo Wala lahat. kayong kasampol Kaya kanina hindi ko kay po Center magpapagaling Stage, pa. Sabay-sabay po natin i-welcome ang Nice nag-iisa. Napakagaling po nito. Icon na icon po talaga ang datingan niya. At napakabait pa po nito. Napakaganda. Inside. Kumusta experience? Ginawa niya! Diba? Ano sa experience? Queen of Soul, Miss Jaya! Nice one. Nanalo si Jaya, goodbye. Magandang gabi po sa inyong lahat. Are you guys doing okay? So proud of you! Hello, picture! Picture! The best night! Oh! Worth it! Worth it! So, ano mo diri gitandit na Jaya! Dili kami bagagnaong no? Pa-picture ko si anak. Kasya ka. Yung mga anak guys. Guys, muna na yung pila. Kapit na may... Wala, kulay beko. Ulay belo. Nakakuha na siya belo kay nag-duet pa na sila ganina. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-download po ng Kulang na. Queen of Soul, Miss Jaya. At syempre, pila-pila lang po. A few moments later. Kapit na. Pinay next. Hi, Jaya. Ikaw picture. Sorry masabi. Okay lang po. Okay. Katamo meet and greet guys kay pakapin lang to, free lang to. Wala mi naka-download. Pero naka-meet and greet me. Agi lang. abangan na lang nato sa kuano Facebook.
That's right. Abangan guys. Di lahat. 1, 2, ready, go. Di lahat ng... Kalimot na ba? Thank you for the opportunity, Jaya. We're here outside. Kamusta na guys? We're Going home. Ay, no, mag-dinner pa. First week. Yeah! Hilos! Sabot na. Nag-ingon ko, Oo, hoy! oo. Nakag-libre nga. Popcorn, wala. Wala libre kay walay kwarta. Yung ice cream kanina, Walay ako kwarta. nagbayad. So, Walay dinner siya waward, naman. wala. Walay dinner. Walay kwarta. Nawa ang mga building sa likod. Good Nindot kayo guys. Nindot kayo. Malagi kang nasa Venice. Venice, Canal. Italy. Bernardo, Pilipinas. Ah, naidog yun. Hello, Daddy. Hello. Hello, baby. Baby. Baby, hindi ako. So, pagulat siya yung ulo. Hindi, uwi kayo. Suko siya. Ginitan ako iro. Yung baby. Bebe. Pero sorry na lang siya kaya ako nang nagunitan. Yeah. Wait lang na yan. Wala na bang pag-ibig? Hello. Toyota. Ano, Dek? Thank you! Japan kita. Japan pa inalitok. Sexy kayo siya. Da. Sexy kayo siya. Jaggy! A few moments later. We are searching for us to eat our dinner because haraheta. Tay. You gave me. You show ko, tabi tayo na. Yoshi. Yoshi ka na. Gusto ka na. Ano ko ilok ay. Kasi may inap. Wala na dyan yung mga baligo. Pinipitay na. O, bilid ay. Ano mali ka na? Black. Black. Kung saan, kabaligtaran sa black. Ni. White! Black and white! Yeah! Uy, ano to dito ah? May jogging sila. Yo, jogging! Pinaka-tire dito ka. Jogging! Ito guys, now what a long day! Wala may kabalong nga. Makita naman si Jaya ka. Yeah. Wala sa may kabalong. Manila siya. Sabi ka balo na may tabunita nang. Gamitan lang mo pagka-inquisitive. Umita lang gini mo pagkabagag. Ilong. Mga. A few moments later. So guys, mo to no. Sa sobrang kagutom, wala na may ka-video ni diretso na may kaon. Dami. Guys, kung mapansin niyo, ang ilang kutsara, normal lang. Purot na guwa.